Okay guys, good evening. So, it's February 27, no? 7 bukas. February 27. Eto, anong oras na ba? Alas 6 ng gabi. No, actually, takas lang kami kasi panggabi asawa ko. Kaya kami, ng bayaw ko, naglilibang. Tinuturuan ko siyang tumugtog ng ukulele dahil siya mga harana. Okay? Panoorin niyo po. Okay, ang tinuturo ko sa kanyang kanta ay Can't Help Falling in Love with You. Tayo na, lalim, ano? Okay, magsisimula na kami. Panoorin nyo, ha? Okay, game. C. E minor. A minor. F. C. G. Okay, second. F. G. A minor, F, C, G, C. Okay tuturuan na kita. Doon lang muna tayo sa dalawang stanza. At least nagkanta na tayo. Okay, tingnan mo kung maigi ha. Wise man say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Kumbaga, i-feel mo yung kanta doon sa strumming mo. Kasi kung alam mo naman yung kanta, maisasabay mo to. Di ba? Wise man say only fools rush in, but I can't help falling in love with diba? So, dalawa, 2 strums per word. Pero since started ka pa lang, 1 strum lang muna per word. Sige, try mo. Okay lang yan. Kantahan mo nga. Hindi kita sasabihan. Titingnan ko lang yung type ng strumming. Yan lang, dito. Okay, okay lang. Nice! Okay, so yung strumming mo kasi medyo gigilid ka. Ganito lang, parang hindi yung ganyan. Hindi yung malalim agan. Mababaw lang. Parang ito lang. Huwag mong gagaling dito. Dito lang. O, diba? Kasi pag galing dito, ang tigas eh. Pag dito lang yan. Okay? Okay. Okay. Ulit. Ang ipik ni teacher. Wise. Ikaw na lang akan. Sige. Wise man say only fools rush in, but I can't help. A minor. Falling
itong first and second stanza, uulitin din natin dun sa third and fourth stanza. Diba? Madali lang. Pareho lang. So, ganun din. Ganun din dito, pagdating dito sa, di ba mag-bridge siya. So, pagdating dito sa 6, 7, tapos repeat bridge, 8, 9, 10. Pare-pareho lang. So, talagang, ano lang, kasi isa lang din naman yung tono niya eh. Tanggalin na natin tong A minor 7 para hindi ka malito. Okay. Dito muna tayo sa bridge. Kasi gets mo na naman yung mula first hanggang fourth, diba? Yung bridge, E minor. Diba? Tapos, B7. Tataas ka lang eh. Same fret siya. Tataas ka lang doon sa second, third, fourth string. Yan ang B7. Okay. Ang A minor, E minor is second fret, first string, second, third. Yan, di ba? A minor. Tapos, tataas ka lang na yan. Tapos, E minor ulit. Baba ka ulit. Tapos, akyat ka ulit. Kaya wag mong lalayuan yung daliri mo. Wag mo na masyadong iaangat. Kasi, pag inangat mo, ang layo ng tatakbuhin mo eh. Eh kung ganyan, E minor. Tapos, gagapangin mo lang siya na gano'n. B7. E minor ulit. Tapos, B7 ulit. Okay, bigyan natin na lyrics ha. Tignan mo. Like a river flows surely to the sea. Two strumming lang. Darling, so it goes. Some days. Ito na yung A7. Ganito po. Ito. First fret, third string. Yan. O, D minor. F muna. F, tapos ito yung sa ilalim. Yan ang D minor, di ba? Di ba F yan? Opo. Lalagay mo lang itong taliri mo. Itong ring finger mo, ilalagay mo lang doon sa ilalim mo. Okay. Hindi kasya. Hindi ba kasya? Hindi. Kasya yan. Bebe, kasya yan. Sige. Kasya yan. Yan. Very good. Hirap naman malaki. Talaga ginagano dyan yung daliri niya, ginagano dyan yung daliri. Okay, tinan mo ha? Tinan mo itong daliri ko. Diba? Kakantay ko yung bridge ha. Tingnan mo maigi ha. Basta na? Like a river flows surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my... mali pala. Take my hand. Take my whole life. Yun, dun ka na maglalaro pag nakasanayan mo na. Okay. Like a river flows surely to the sea. Darling. Ano ba yung darling? Darling. E, M. E minor. E minor ulit. Darling, sorry. B7.
A7 na. Ayun nga, isa na lang pala yung E minor Mm. dito. Sorry to. 18. A7. Up. A7. Ay, E minor dito yan. pala, dito pala. Sorry. Tapos ibababa mo lang yung hintuturo mo. Lalagay mo yung pang F mo. Tapos yan. Talaga ba? Oh, kuha. G. Okay, ulit. E minor. A minor ulit. E minor ulit. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my whole life for I can't help falling in love with you. Kaya, umabol ka ha. Opo. Simulan natin. Babagalan ko lang. Habulin mo. Simula sa simula ha. Pati intro po. Oo, hindi. Huwag na yung intro. Dito na muna. Yung intro madali yan. Kaya mong matutunan yung intro na yan. Simula tayo. O sige, simula natin sa intro para mag-gets mo. Tapos yung D minor, ang technique sa D minor, di ba yan? Unahin mo to ilagay. Mo to ipatong. Palasingsingan muna. Di ba? Yung tuturo, palasingsingan, tsaka may patong yung yung gitnang daliri. Okay. Di ba? Okay, game. O, intro ha. Two strums. Okay. Asa ka na? Stay po. Would it be if dito, one strum ka lang. Lahat 2 strums. Okay? O sige. Lahat 2 strums. O ulit. Intro ha. Game?
Mamaya pag nag-iisa ka na, lagyan mo na ng lyrics yan, ha? Okay, bridge. In minor. Up. Up. Yung palasingsingan mo sa taas. Tinan mo. Ay, yung mga pala. Sorry. Okay. Like a river. Baba ulit. Okay. So, pag-aralan mo na lang yan, kahit later, kung hindi ka pa inaantok, pag-aralan mo yan, makukuha mo na yan. Kasi natugtog mo na naman siya lahat eh. Tapos paulit-ulit ka lang. No? Okay? Nga pala, yung gamit niyang ukulele is yung tenor. Tapos ang gamit ko yung soprano. Binabagay lang sa laki, ika nga. Okay guys, I hope you enjoy yung aming munting bonding ng aking bunsong bayaw. At kami buti na lang pareho kami mahilig sa music. Kasi ang asawa ko hindi. Okay, thank you guys for watching. See you again. Bye!